Hello guys, welcome back to my channel and welcome to my vlog. For today's video, mag-unboxing na naman tayo ng isang pang malupitang anime costume mula sa isang in-demand na anime series ngayon, which is ang Black Clover. So yan. Then papakilala ko din sa inyo ang aking new body. So sino nga ba itong new body ko na sobrang tagal ko rin inintay at pinag-ipunan. So yan, pakikilala at pakikita sa inyo yan. Then yan nga yung i-unboxing natin na costume in-demand to ngayon sa anime series. Ito ngayon Black Clover na sobrang ang daming tumutok talaga tsaka nanood. Season 1 pa lang ng Black Clover, sobrang boom na. 170 episodes, so yun. Natapos ko din siya ng ilang buwan siguro. Kasi nga, minsan may time na tinatamad ako, pero tinapos ko talaga kasi sobrang ganda talaga yung Black Clover. Kwento lang tayo ng short summary sa pagkakalam sa Black Clover. So yun, yung Black Clover is about sa dalawang bata na nangarap maging Wizard King, which is si Asta at si Yuno na pinaampon. Then yun, napunta sila sa magkaibang squad. Just napunta siya sa Black Bulls din sa Golden Dawn si Yuno. So rival talaga sila na parang maging isang Wizard King. So tingnan natin kung sino nga ba magiging Wizard King sa dulo. Then pagdating naman sa power si Asta is wala siyang magic pero nagpo-possess siya ng devil sa katawan. So yun yung parang pinaka ginagamit ng panlaban. Yung powers niya, yung Grimoire niya, yung kanyang mga espada. Then si Yuno naman is wind magic. So yun, siya pa lang prinsipe ng Spade Kingdom. So sobrang daming aabangan talaga sa Black Clover. So ano nga ba yung huling nangyari sa last episode ng Black Clover? So yun nga, dinukot si Yami nila Sinon tsaka ni Vanica Sodrates para gawin silang alay ni William sa gawin ng ritual para makatalib yung mga demons sa punta sa mundo nila. So yun, abangan natin kung ano yung mga possible na mangyayari. Then pagdating naman doon sa new body na tinutukoy ko na sinasabi ko sa inyo, nabili ko siya kahapon, kahit paano nabili ako na siya ng accessory, so pakikita ko sa inyo yan maya. So yun guys, bago tayo magsimula, syempre, intro muna! Intro! Guys, simulan na natin ang unboxing and review. So ito na siya, nandito sa sarap ko. So ayan na. Sobrang guys, ilang ligo to hinintay. Galing ko siya ng China. So yun. Pakatagal talaga ngayon ng shipping gawa nga ng pandemic. Pero finally dumating siya. Hinintay ko talaga siya. Kung totoosin guys, ito talaga dapat yung unang darating kasi ito yung mas una kong in-order kaysa doon sa kimono, doon sa Naruto, tsaka doon sa Scouting Legion jacket. Isang AOT, so yun. Pero thanks God finally dumating and tingnan natin kung gaano kaganda yung quality ng product nila, then yung tela. So yun, tingnan natin. So guys, buksan na natin. Yun lang natin sa agad. Mag-repeat natin yung pinaka-tela. Muro ko lang din siya, nakuha sa Shopee. So ito yung price niya. So yun. Then sobrang gagandahan talaga sa Black Clover guys kasi may pagka-similar talaga siya sa Naruto kasi si Asta talaga gusto niya maging Wizard King. So tingnan natin kung sino nga ba magiging Wizard King, which siya o si Yuna talaga. Then sobrang gaganda lang din ang character. Then pinakadabi sa akin doon yung kung napanood niyo yung part na naglaban si yung magkapatid na God, si Langris tsaka si Pindral. So yun, parang yan bigla siyang hinarang ng tatlo ni Asta, ni Magda at saka ni Lock nung bigla niyang atakihin siya si Pindral. Sobrang yan yung pinaka the best part din talaga sa Black Clover na nagtrending. So yan. Yan na guys, ito na. Wow. Ito siya guys. Wow, Black Bulls. So yan. Kitang-kita na guys yung sign ng Black Bulls. Ito yung headband ni Asta. Ito na yung cloak ng Black Bulls. Sobrang matagal ko talaga hinintay ito. So parang kwento ng Black Boss is parang ito yung maisip na squad ni ni Yami nung tinanong siya ni Junius ng Bocorno kung ano ba yung gusto niya mong pangalan ng kanyang squad. So yung sabi niya is Black Pool. So yan. So guys, buksan natin. So parang sabi na ang laganan niya. So yan, madaling yun open. So syempre, gagamitin pa rin ito kasi parang hindi masira yung ating cloak. So yan. Ano na natin yung headband syempre. So yan, guys, tanggalin na natin yun. Guys, ito na yung headband ni Asta. Yan. So, okay din yung pagkakatay niya. Then,
ano siya guys, sobrang soft sa balat. So yun, ano yung tela din. Ang ganda na pagkakaprint. Black balls na black balls talaga. So yun, pangas guys. Ayan, suotin natin. Boom. So ito yung lagi nasa, ito yung lagi suot na headband niya, no? Ni Asta, kung napapansin nyo. Nice, kitang kita yung black balls. Pangas guys. Black balls. Yan, bali ganyan ang setup lagi ng book na ni Asta. Kung tutusin niya. Ito na natin. Siyempre, ang ating cloak. So, guys, sobrang nipis lang din ang tela. Parang kagaya din ang tela ng mga nauna ko. So, yan. Then, may lining siyang sa gilid. So, yan. Gold na gold talaga, guys. Then, manipis lang yung tela, guys. Kaya, siyempre, ingat din. Pampatong lang talaga din siya. Yan. So, yan. Ganyan lang siya, guys. Kasi, sitang kita talaga yung simbolo ng black boots. Then, ano siya, hoodie. Hoodie yung kinuha ko. Dalawang type kasi siya eh. Isang hood or yung isang parang ano lang. Hanggang neck lang. So, yan. Yung guys, ganda siya kaganda. Yan. Siguro may pagkakataon talaga kung makasali sa Black Bulls. Sasali talaga sa Black Bulls. Kasi ibang team up ng Black Bulls. Kahit sabi nila yun daw pinaka-worst na squad. Pero, manahuli sila yung pinakamalakas talaga. So, yan. So, tinan natin. Yun. Sabi guys, diba? Tamas. Tapos ito, may ganito pala siya. Parang botones yan. So, yan. Ganyan siya, guys. Guys, so, black bull. So, yan. Parang kabasin niya siya ng, ano, ng Clover Kingdom. So, yan. Ganyan. And, guys. Yan, mas maganda kung nakadown lang talaga siya. Bali, hanggang ano lang siya. Hanggang dito lang siya. Just, so, bagay ganito lang talaga yung suot ng, ano, ng member ng Black Bulls. So, yun, ganyan lang siya. Ano ba, guys? Pumatong lang talaga. Pang-cosplay talaga. Yes. Tapos, tignan mo pala talaga nitong, ano, na to. Itong cloak. Parang, member ka na talaga ng Black Bulls. So, yan. Ganyan lang. Ganyan siya, guys. Ayan, tingin yung likod. May ikat siya sa likod. So, yun. Yeah. So, guys, nakita nyo na yung ganda ng, ano, ng cloak. So, yun. So, hanggang ano lang, mura lang. So, yun, kung pan ka din ng Black Clover. So, ano pang nitin mo, purchase na itong cloak nila. Siyempre, patagal-tagal pa yung season nila. At marami pang pwede mangyari. Yan. So, gulang astig talaga niya, guys. Para talaga yung member ng Black Bulls. Yan. Yan. Pangas. Yo! So guys, andito tayo sa labas guys. Ayun, ano, yun nga, dako na tayo sa pakikilala. Papakita kong new body na sinasabi ko sa inyo. So yan, ang aking new body na matagal kong hinintay. And then nakuha ko siya ng ano, magandang presyo. So yan, papakita na siya sa inyo. Guys, bilang tayo 1 2 3. Yan. So yan yung aking new body na pakikilala sa inyo. So guys, tignan natin. So yun, ito kabibili ko lang ito kaninang umaga. Bali na binili ko, wala yang ganyan. So nag-decide double lang siya ng cover para hindi siya galawin lagi ni Daniel. Then, hindi siya mabasa or maarawan or anumang pwedeng ika-ano niya, ika-damage. So, sobrang maganda rin ng may cover. Ang tanggalin natin. So, binili ko to sa ano, sa Maxxis, binili ko sa Japan Homes. Ayan. Bila na natin. So, yan. Ang tanggalin natin. Then, so yan. Mali, ano siya, kulay silver. So, nung binili ko siya, ito lang, meron siyang basket tsaka yung carrier sa likod. Then, ito yung mga binili ko sa, ano, sa Japan Homes kaninang kahapon pala. Then, yung ring. So, kailangan din na may ring para may alarm tayo. Then, yung side mirror na isa lang. Parang cute lang niya pag isa lang siguro. Then, ang kinagandaan din itong, ano, ito. Itong Japanese bike na ito is mabilis talaga. Satisfy ako sa bilis niya. So, nilagyan ko siya ng awl sa likod para palatandaan. Then, maganda pa dito guys, yung binenta sana ito na may aris, anong, may ilaw talaga siya. Kung maga, ano siya, may dynamo, kung magapag-mander siya, kung siyang umiilaw. So, matik na siya sa gabi. Then, sabi ng may ari, binili niya ito ng 3.5, then 2 weeks ang ginamit. Then, binenta niya na ng 2.8, kasi bago-bago pa naman. Then, syempre, hindi mawawala ang simbolo ng Kona, ha. So, alam niyo naman, Naruto fan. Then, syempre guys, ano siya, papalitan ko din siya ng kulay.
So abangan niyo kung anong kulay ang gagawin ko sa kanya. So yun. So yun guys, yun lang naman ang aking ano, vlog for today. So yun yung aking bagong ano, anime cosplay, din yung aking bagong body. So yun, I hope nagustuhan nyo. So yun guys, hanggang dito ko na lang muna natatapusin ang aking vlog. So after nyo mapanood ang video to, huwag na huwag nyo kalimutan mag-subscribe nyo sa baba. Click ang bell, share, like, comment para mas updated kayo lagi sa aking random vlog. So hanggang dito na lang muna, bye bye, stay always, and bye bye you.